Oh shit, here we go again. Hello po. Good afternoon. Ngayon po, pauwi na po kami ng Ilocos North. Nandito po kami sa Kalasyaw. Pauwi na po kami. Hindi na po kami tumuloy sa tambay kasi wala nang load yung mga kasama namin kasi hindi naman alam yung mga daan dito. Hindi na lang, umuwi na lang kami para maagad din yung mga ating kayo. A few moments later. Bale, dito po, nakalabas na po kami sa Tumurtis o yung papuntang Pangasinan. Nandito na po kami sa napakalaking tulong po talaga yung auxiliary light sa motor natin kasi nakita nyo sa daan, walang street light, medyo hindi maliwanag yan. Binuksan ko yung auxiliary light, kita nyo, grabe ang liwanag. Tapos pinatay ko rin, yan, sobrang dilim yung daanan, kaya napakalaking tulong po yung auxiliary light sa motor natin. Meron po kasi yung mga ibang motorcycle riders na kahit maliwanag yung daan, nakaan po yung auxiliary light. Pero dapat saan mo lang bubuksan yung auxiliary light kung madilim yung daanan at saka wala masyadong ilaw. At kung may kasalubong ka, dapat patayin mo rin yung auxiliary light kasi sobrang lakas ito na ano yung mga mata ng kasalubong mo. Masakit sa mata kumbaga. A few moments later. Ingat lang po tayo sa daan. May aksidente dito sa before Nardahan, ano kung ay motorsiklo, grabe. Ay, dali yung gamit na. Sige, biyak ka lang, Mother. Sige, biyak ka lang, Medyo alanganin. Alanganin? Mas na yung sa mga. Yun po, hanggang na po tayo sa daan. Basta, takbong sabi lang yung napakabilis. Grabe.